700 billion dollars. Ang ginagastos ng China bawat taon-taon, 70 billion dollars. Makakahapon ba sila o palayo ng palayo ang US? Mukhang palayo ng palayo dahil mas malaki yung kanilang ginugugol. Yung pwede yung kaya lang, ang US ngayon, hindi lang yung lugar na yan ang kanilang pinagkakaabalahan. Sila ay abala sa Afghanistan, abala sa Iraq, abala sa Persian Gulf, abala sa Middle East, abala sa Mediterranean. Kaya kahit na malaki yung budget nila, marami silang inaasikaso. Kaya hindi pwede sabihin na 4K mas malaki ang budget ng US, ay super laki ang kanyang lamang. Sa balatang ng China, 78 billion dollars ang kanilang budget, pero sila ay nakakonsentrate sa iisang lugar. At pagdating naman sa mga gamit, submarine of 65, 71. Pero ang 65 na yan, halos yan, ay nasa loob ng China Sea. Samantalang isang pala ng US, nakakalat sa buong taibig. Kaya malaking posibilidad na mas marami ang submarino ng China doon sa lugar. Pagdating sa mga aeroplano, mas marami ang US. Ito ang China, pero nakakonsentrate sila doon sa lugar na maaaring paglabanan. Pero ang kabila naman, mas moderno ang aeroplano ng Estados Unidos. Stealth fighters, 139-0 yung kabila. Yung stealth fighters po, ito yung aeroplano na halos hindi nakikita sa radar. Kaya medyo nakakatakot yung kalaban niya kasi hindi yung nakikita eh. Hindi nakikita sa radar. Destroyer, 221, nuclear warhead. At huwag na natin yan. Hindi ba siguro lakot dyan sa nuclear warhead. Ito nga, pinaalala yung sa Georgia. Yung Georgia malapit sa Russia, nung nagkaroon ng away ang Georgia at Russia, sabi ng Estados Unidos, huwag niyong guluhin yung Georgia at tutulungan namin yan. Ano ginawa ng Russia? Nagpadala sila ng katakot-takot at tanke. Hindi nakikilos ang US, dahil palayo sila eh. Hindi sila makapasok sa lugar na yun. Of course, iba naman ang Georgia ang senaryo sa South China Sea senaryo. So, pagka sa South China Sea, andyan na ang Pacific Command, andyan ang 7th Fleet. Ito, nag-meeting yung mga Amerikano at mga Chinese. Yung South China Sea military drills, anger China, nagagalit na rin China. At US versus China will maintain our enduring presence in the strategic. Ibig sabihin, wala silang planong umalis. At kung puntatan ninyo, mas paigi, meron po tayong isang super policeman dyan. Kaysa pabayaan natin yung mga warlords ang siyang mangingibabaw dyan. China rejects Philippine proposal as practice. May proposal tayo na pag-usapan sa korte. Ano ang sagot ng China? Ayaw nilang pag-usapan sa korte. Sumagot ng Pilipinas. Teach Chinese rejection of UN court to solve strategic dispute. Tapos sabi natin, bakit kayo ganyan? Ayaw nilang pag-usapan sa korte. Ibig sabihin, mahina kayo. Di ko ba? Kung ayaw pag-usapan sa korte, mahina ka na ng ebidensya. Kasi kung malakas ang ebidensya nila, sila ang mauna magsabi, pag-usapan natin sa korte yan. Pero ayaw nilang pag-usapan sa korte. So magkaroon ng regional forum sa Bali, ito pong buwan ito, at ito tinatawag na ASEAN Regional Forum. Noong isang taon, nagkaroon din ng ganyang forum sa Vietnam at unang nagsalita ang Secretary of State ng US na sinasabi na, China, relax ka lang dyan. Huwag kayo masyadong magulo sa South China Sea. At yun po ang kabuuan, politiko po, ako yung nagpapasalamat sa BLM sa inyong pag-ibita sa akin dito. Ako yung natutuwa sapagkat nagkaroon ako sa itong klaseng forum. Ako yung iibita sa maraming lugar para ipaliwanag yung strategy. Sa iyo po, patagawin din ako na nakikipagtalakayan sa television, na ina-invite ako minsan kasama ko sa mga diskusyon sa radyo, mga forum, tungkol sa Spratlys, sapagkat kinikilala ko ang mga karanasan dito sa larangan ng Spratlys. At ako yung natutuwa na mismo BLM ang siyang ka nag-ibita sa akin. Para sa ganun, tayo lahat, hindi lamang po yung mga policy makers ang dapat makamarinig, makinig sa ganitong klase mga talakayan. Dapat lahat po tayo
ano man ang antas natin sa buhay, ano man ang ating hanap buhay, abogado tayo, teacher, negosyante, malaking negosyante, maliit na negosyante, malaki po ang magiging epekto sa atin ito, sa ating kinabukasan. Uulitin ko, ano ba ang at stake dito? Una, suverenya natin, teritoryo natin. Lahat tayo, siguro, nasa isip natin na pag meron kumakamkam sa ating ari-arian, sa ating lupa, tayo po ba ay makikipagpatayan? I think so. Dato tayo ganun ang attitude natin. Ipagtatanggol natin yung ating ari-arian, yung ating suverenya. Pangalawa, meron pong napakalaking economic stake dito. Ulit yung sinabi ko kanina, 125 billion barrels of oil. Idagdag natin yung 25 billion cubic meters of natural gas. Sa oil na lang, ang potensyal na pinag-usapan dito, $10 trillion. 400 in equivalent sa Philippine pesos, 400 trillion pesos. Ang budget natin is about 1.7 trillion pesos isang taon. Kaya ganun kalaki ang 400 trillion pesos na kayamanan na maaari na sa atin ng karagatan ng South China Sea. At yan po ang ating kinilalabanan. At ibabalik ang issue, alliance, pakikipag-alyansya. Tama po ba na magkaroon tayo ng alyansya? Kung ako tatanungin ninyo, kailangan po yan. Una-una, tayo ay maliit. Pero kahit na maliit tayo, kahit na malaki tayo, kailangan pa rin makipag-alyansya. Kita nyo ang India, nakipag-alyansya sa Vietnam. Ang Japan, nakipag-usap sa India. Noong unang panahon, 200 years ago, ang Inglaterra, ang England, napakalaki, superpower ng panahon na yun, nakipag-alayan sa ibang bansa upang lalo magpalakas. Hindi lamang military alliance, kundi economic alliance. Kaya kung po sa atin ninyo, importante po na makipag-alliance sa inyo. Tama po na magkaroon tayo ng alliance sa inyo. At panghuli, importante rin na tayo mag-ingay dito. Balik ko yung example natin, pag ikaw ay binubuli, meron pong bully, na naman tayo ay dumaan sa pag-aaral, naranasan natin na merong bully sa ating eskwelahan, isang minambabakal. Ano ang tamang pakikipaglaban sa bully? Haharapin mo ba siya ng mag-isa? Hindi po, kasi usually ang bully, mas malaki ang katawan kaysa iyo. Mas maigi, ikaw ay mag-ingay, isumbong mo sa principal, isumbong mo sa barangay, isumbong mo sa buong komunidad, isumbong mo sa police, sa mayor, at kung sino man, para marami kang kakampi. Yan ang tamang dapat gawin ng Pilipinas. Ginagawa na po yan. Meron po mga demonstration sa Estados Unidos, sa mga Pilipinas, sa mga kamag-anak natin.